following content may contain elements that are not suitable for some audiences. Viewer discretion is advised. Yun, hello guys. So, magandang araw sa atin. So, re-resback tayo dito sa Maisan guys. Kasama ko si Pambi kaya si yung utol ko. Re-resback tayo dito sa Maisan. So, dito na tayo sa loob ng kura guys. Diretso pasok na tayo kasi dami naming nadatnan dito. Ito pala yung gagamitin ko guys. Yung ginawa natin bullpup. Yan. Yan yung gagamitin natin. Yung TAURUS na bullpup natin. Nilagay ko dyan yung sulos natin guys para may pag-record tayo na mas madaling pang record to na scope. Wala nang side cam. So yan guys. So stay tuned lang. Sana may mapadapo tayong may mga bumalik. Kasi dami kong nabulabog dito sa niyog. Stay tuned lang guys. Dalawa lang yung nahanap natin. Mamaya hanapin ko yung iba. Yan, sige, stay tuned guys. Yun, meron ulit tayong 5 napulot. So may 7 na yan guys. Abang-abang pa tayo. Stay tuned guys, abang-abang pa tayo.
Nakakapito pa lang tayo ng napupulot. Ayan guys, siyam lang yung napulot natin, nawala na naman yung isa. May isang spotted oh. Yan, yung huling tinira natin, spotted. Yun dito sa lapag. Yan sa ground, maisan. So sige, abang-abang pa tayo guys, maaga pa. Stay tuned lang.
So yun guys, tapos na naman yung isang adventure natin. So uwian na. Ito yung naging ano natin, spot natin. Ito yung kura natin. So nakadalo naman tayo. Ito, plastic na yung nadali natin. So yun, salamat ulit guys sa pagsama nyo sa akin sa adventure natin ngayon. Diyan pa yung mga kasama natin nakatago. Ewan ko kung marami silang nakuha. So yun guys, kita-kita ulit tayo sa next na video.